Ang kwentong ito ay hango sa totoong buhay. Karanasan ito ng isa sa mga kaibigan ni JR na itago na lang natin sa pangalang Doming. Taong 2006, Sagaang La Castellana. Itong mga panahong ito, isang magsasaka si Doming sa bayan ng La Castellana at ang pangunahing pananim nila ay tubo at mais. Teka lang, bago ko ituloy ang kwento, konting description lang sa kanilang lugar. Dito kasi iikot ang buong kwento at mga pangyayari. Ang lugar nila Doming ay bulubunduking bahagi ng bayan. Nasa paanan na ito ng pamosong Mount Canlaon. At ang kanyang tubuhan ay nasa bandang itaas na at kailangan mo pang dumaan sa matarik na burol bago mo ito marating. Kaya pahirapan din ang paghakot ng tubo sa tuwing kapasan. Ang paligid ng tubuhan ni Doming ay makapal na kawayan at sa gawing dulo ng kanyang lupa ay isang malawak na kagubatan na wala pang sino man ang nakakapasok dahil sa may usap-usapang may mga naninirahang nilalang na kung tawagin ay amumunggo. At dahil din sa usap-usapang ito, kaya nabili ni Doming ng mura ang lupaing yon. Dahil sa hindi naman siya naniniwala sa mga usap-usapan at wala naman siyang nakitang kakaibang nilalang sa buong paligid. Nagsimula ang mga kakaibang pangyayari nang isang araw ay napagdesisyonan ni Doming na gawan ng kubo ang kanyang mga alagang kambing sa lugar upang doon pakainin. Napakakapal kasi ng damuhan sa lugar na yon. Nang matapos na niya ang kubo, ay agad niyang nilipat ang kanyang mga kambing. Noong mga naunang araw ay wala namang kakaibang naganap. Ngunit isang araw nang akmang papalabasin na niya ang kanyang kambing para pakainin ang mga ito, laking gulat niya dahil ang isa sa mga toro niyang kambing ay nakasabit na sa bakod ng kubo. Wasak ang tiyan nito at nakalawit na ang bituka. Nang tingnan niya ito, ay nakita niyang walang atay at puso ang alaga niya. Inusisa pa niya ang ibang kambing at wala namang mga sugat ang mga ito, maliban na lamang doon sa toro niya. Dinala niya ito pauwi sa kanila at habang nasa daan, hindi na iwasan ng mga tao ang magtanong sa kanya. Ay, Doming! Ano nangyari dyan sa kambing mo? Bakit parang nilapa ng hayop yan? Wika ng isa sa mga kapitbahay niya. Ha? Oo nga eh. Pero, Mang Narsing, duda kasi ako kung hayop nga may gawa nito eh. Kita mo naman oh, napakalaki nitong toro na to eh. Kaya, paano mabubuhat ng isang bayawak o ng baboy ramong kambing na to? Tapos, naisabit pa sa bakod. Pagpapaliwanag ni Doming na ikinagulat naman ng matandang kapitbahay niya. Sinabi pa ni Doming na doon niya nilagay sa taniman niya ang mga ito. At agad naman siyang pinayuhan ng matanda na alisin niya ang mga alaga niya sa lugar na yon. Dahil tsak na uubusin lang din yon ng kung anong nilalang ang may kagagawan ng karumal-dumal na nangyari sa alaga niya. Pero hindi nakinig si Doming at sa halip ay gumawa pa siya ng isa pang kubo at doon siya matutulog para mabantayan niya ang mga alaga niya. Ngunit wala namang kakaibang nangyari sa mga ito noong gabing naroroon siya.
Isang umaga habang naglilibot siya sa maisan, sa gawing dulo ng kanyang lupain, ay may nakita siyang isang kakaibang bakas ng mga paa na papasok sa looban ng maisan. Sinundan niya ito at sa bawat bakas ay inilalagay niya ang kanyang paa para sukatin. Nagtataka siya dahil ang mga bakas na yon ay parang sa kamay ng tao. Mas mahaba nga lang. At nang marating niya ang dulo ng maisan, doon niya napagtanto na tumawid ito sa sapa, papasok sa kagubatan. Ipinagsawalang bahala na lamang niya ito sa kadahilanang inisip niya na maaaring mga unggoy ang may kagagawan ng mga bakas na yon. May ilang puno din kasi ng mais ang napitasan ng bunga. Matapos yan ay agad na siyang bumalik sa kanyang kubo upang makapagluto ng kanyang agahan. Habang naghuhugas ng bigas, napansin niyang maligalig ang isa sa kanyang mga kambing. Kaya kaagad niya itong nilapitan upang tingnan. Nang makarating siya sa kinaroroonan ng kambing, ay napatalon siya sa gulat sa kadahilanang halos nasa paanan niya ang isang napakalaking sawa. Dali-dali niyang binunot ang kanyang itak upang tagpasin ang ulo ng sawa. Ngunit naunahan siya nito ng pagtakas. Gumapang papalayo ang ahas at hindi na niya ito hinabol pa. Dali-dali niyang ibinalik sa kulungan ang kanyang kambing at nagpatuloy sa kanyang gawain. Nawala na din ang pangamba niya tungkol sa kung anumang nilalang ang maaaring gumagambala sa kanyang mga alaga. At inakala niya na makakatulog siya ng maayos noong gabing yon. Ngunit ang hindi niya alam ay yun pala ang gabi na hinding-hindi niya malilimutan. Habang nagpapaantok ay nakikinig siya sa radyo. Naramdaman niyang nagkakagulo ang mga alaga niyang kambing, kaya lumabas siya ng kanyang kubo. Nakita niyang nagtatakbuhan ang mga ito nang wala namang tao. Kaya naisip niyang kumuha ng flashlight. At habang hinahanap niya ito, ay bigla na lamang siyang nakarinig ng malakas na atungal ng isa sa kanyang mga kambing. Sakto namang nakita na niya ang kanyang flashlight at dali-dali siyang lumabas. Dala ang kanyang itak. Pumasok siya sa kulungan ng kanyang mga kambing. At laking gulat niya nang makita niya ang isang napakalaking malaunggoy na nakatayo sa dalawa nitong mga paa. Nakatalikod ito sa kanya kaya hindi siya napansin ng nilalang. Abala din ito sa kanyang ginagawang pagkain sa alagang kambing ni Doming. Napasigaw sa sobrang takot si Doming at sinubukan niyang tumakbo ngunit hindi siya makaalis sa kanyang kinatatayuan na para bang siya ay natigalpo. Hanggang sa lingunin siya ng nilalang at kitang-kita niya ang mga mapupula nitong mga mata. Nagliliwanag yon kapag natatapatan ng ilaw ng kanyang flashlight. At ang nakanganga nitong bunganga na may mga naglalakihang mga ngipin. At meron itong dalawang pangil na nakausli mula sa ibabang panga nito. Hinimatay sa sobrang takot itong si Doming at kinabukasan ng magising siya ay nakita niya ang kanyang sarili na nakahiga sa dumi ng mga alaga niyang kambing. Dali-dali siyang umuwi upang ibalita ang mga kaganapan sa kanyang mga magulang. At saktong pagdating niya ng bahay, ay papalabas naman ang kanyang ama. Oh, anong nangyari sa'yo? Baho!
Bakit amoy tayo ka ng kambing, ha? Maligo ka nga doon. Utos ng tatay niya. Tay, nakita ko na po kung anong kumakain ng mga kambing ko. Ang totoo nga niyan, harap-harapan ko pa tong nakita. Wika ni Doming. Ano? Baho! Ano bang sinasabi mo? Magpaliwanag ka nga, Doming! Galit na wika ng kanyang ama. Sa kadahilanang nanlilimahid ito ng dumi ng kambing. Nakita ko na po yung sinasabi nilang amumunggo. Wika nito. Ngunit imbis na maniwala ang kanyang ama, ay humagalpak pa ito ng kakatawa. Ano bang pinagsasasabi mong tao ka? Sa tanda... Baho! Sa tanda mong yan! Naniniwala ka pa sa mga ganyan? Pangungutya nito sa kanyang anak. Hindi na lamang nagpumilit si Doming sa kanyang mga nakita, pero alam niya kung ano ang kanyang nakita. Sa mga hindi nakakaalam tungkol sa mga amumunggo, sila ay uri ng mga nilalang na sinasabing malalaking unggoy na may mabalahibong katawan. Sinasabing uri sila ng aswang at may mga nagsasabi din na sila ang mga nilalang na pinagmula ng mga tao. Walang tiyak na pagkakakilanlan ang nilalang na ito sa kadahilanang bibihira ang nakakakita dito. Pero isang bagay ang tiyak. Isa itong mapanganib na nilalang na maaaring pumatay at kumain ng tao. Makalipas ang pangyayaring yon, matyagang nagmatsyag si Doming sa lugar. Umaasa siyang magpapakita muli ang nilalang na yon. Ngunit nabigo siya dahil wala ni isang nilalang ang nagpakita sa kanya. Hanggang sa nagdesisyon na siyang sumuko na lang sa pag-aakalang hindi na muling magpapakita ang nilalang. Ngunit may narinig siyang isang balita na may sinalakay na babuyan sa kabilang barangay. Kagaya ng pangyayari sa kanyang mga kambing, ang tanging kinuha lang ng nilalang ay ang atay at puso ng mga hayop. Kinausap ni Doming ang may-ari ng babuyan at sinabi ng taong yon ang kanyang nakita. Laking gulat ni Doming nang ilarawan niya ang anyo ng nilalang at kapareho ito ng nakita niya. Nung mga oras na yon ay natiyak ni Doming na totoo ang kanyang mga nakita. Kaya nakapagdesisyon siya na hanapin ang nilalang na ito at patayin. Dahil sa banta ng panganib na dala nito sa mga tao. At isang tao ang nilapitan niya para mahingian ng tulong. Ang kanyang tiyuhin na nakatira sa kabilang barangay. Isa itong dating kasapi ng rebelde na sumuko sa pamahalaan at namuhay ng tahimik. Pinuntahan siya ni Doming at agad sinabi ang kanyang pakay. Laking gulat ni Doming dahil alam nito ang mga nangyayari. At ang totoo, hinahanap niya din ang nilalang na ito. Ang totoo niyan, Doming, medyo nababagot na din ako sa buhay ko eh. Kaya sige, tutulungan kita. Pero ang tanging armas na nandito sa akin ay 2 barel at 1 katana. Wika ng tiyuhin ni Doming. Wala pong problema, Uncle. Sa palagay ko, kakayanin na natin ang nilalang na yon. Pero ang tanong lang, tatablang kaya yun ng bala ng baril? Tugon ni Doming sa tiyuhin. May inilabas ang kanyang tiyuhin na isang nakatuping papel. Ipinakita niya ito kay Doming at sinabing yon ang ginagamit niya
noong aktibo pa siya sa kilusan. Napatunayan niya na ang bisa nito nang minsang naambush sila ng mga militar. Ayon sa kwento ng tiyuhin niya, alam niyang tinatamaan siya ng bala, ngunit ni maliit na galos ay wala siyang nakita sa kanyang katawan, dahilan para makatakas siya. At ayon pa dito, hindi lang yon ang pagkakataong nagamit niya ang maliit na piraso ng papel na yon. Kaya ipinabasa niya ito kay Domeng at tinandaan naman ng binata ang mga yon. At ayon din sa tiyuhin niya, ang mga ito ay dasal pang proteksyon sa sarili sa oras ng panganib. Bagaman hindi niya alam kung ano ang ibig sabihin nun, ay ginamit pa din niya ito. Dahil alam niyang kakailanganin niya ang ganoong uri ng tulong kung sakaling magkaharap sila nung nilalang. Sinimulan nila ang pag-iikot sa buong lugar. Una doon sa lugar ni Domeng. Ngunit nabigo silang makita ang nilalang, pati sa mga karatig na lugar kung saan may mga alagang hayop. Hanggang sa mapunta sila sa isang bahagi ng bayan na puro puno na at wala ng kabahay-bahay. Medyo makapal ang kagubatang yon, kung kaya may isang lugar mang paglalagian ang nilalang upang pagtaguan ay yung mismong gubat na yon. Napagpasyahan nila Domeng na maglagay ng pain sa lugar. Isang buhay na baboy ramo ang kanilang inilagay sa gitna ng gubat. At matapos yan ay agad na nagtago sa makapal na damuhan yung dalawa upang hindi sila makita ng nilalang. Sa kanilang pagkadismaya, ni hindi man lang nila nakita ang nilalang na yon. Buong gabi silang naghintay ngunit walang lumitaw na amumunggo. Nagpasya na lamang silang magpahinga nang biglang umatungal ang baboy na kanilang ipinain. Sa gulat nila ay nakita nila ang isang napakalaking nilalang na hinuhuli ang baboy sa paa. At nang maiangat niya ito, ay agad niyang kinagat ang baboy sa leeg. Domeng, pumwesto ka na, bilis! Wika ng tiyuhin nito habang nagkakasa ng barel. Uncle, subukan nating hulihin ang buhay. Wika ni Domeng. Sige, susubukan kong hindi mapuruhan. Nang makahanap ng tamang pagkakataon, ay kaagad na pinaputokan ng tiyuhin niya ang nilalang. Medyo madilim pa noong mga oras na yon. 4:00 pa lamang ng madaling araw at hindi pa sumisikat ang araw. Tanging flashlight lang ang dala nilang ilaw. At nang pinaputokan ng tiyuhin niya ang nilalang, ay tinamaan ito sa kanang binti. Medyo may kalakasan kasi ang baril na dala ng tiyuhin niya, na kapag sa ulo ka tinamaan ay siguradong basag ang bungo mo. Nagkasaulit ng baril ang tiyuhin ni Domeng, at nang akmang puputukan na ulit niya ang nilalang, ay tumakbo ito papalabas ng kagubatan. Dali-dali nilang hinabol ang nilalang hanggang sa makarating sila sa bahagi ng taniman nila Domeng na bago pa lamang nataniman ng mga tubo. Mababa pa ang mga tubo ng tubo, kaya kitang-kita mo ang anumang nilalang na naglalakad sa gitna ng taniman. At nakita nilang tuloy lang sa pagtakbo ang nilalang. Tinutukan ito ng flashlight ni Domeng para makita ng tiyuhin niya ang babarilin nito. At nang akmang magpapaputok na ito ulit, ay bumulagta ang nilalang. Binunot ni Domeng ang hawak niyang katana at dali-daling tinungo ang pinagbagsakan ng nilalang. Ngunit, nang makarating sila sa lugar,
ay hindi na nila ito natagpuan. Naroon pa ang mga bakas ng dugo nito, kaya sigurado ang tiyuhin ni Doming na napuruhan niya ito sa katawan. Put! Na! Nasaan na yun? Tinamaan ko yun eh. Nandito lang yun. Dito lang yun natumba. Galit na wika ng tiyuhin ni Doming. Oo nga, Uncle. Kitang-kita ko din ang pagbagsak nun eh. Pero, nasaan? Hanggang sa sumikat na ang araw, hindi na talaga nila nakita ang nilalang. Nagpasya na silang umuwi at habang naglalakad ay nakasalubong nila ang isa nilang kabarangay na pupunta sa kanyang taniman. Oh, saan kayo nangaso? Ang aga nyo naman yata. Bati nito. Oo nga eh. Ang totoo, kagabi pa kami sa loob ng kagubatan. Pero hindi kami pinalad na mahuli yung pakay namin. Tugon ni Doming at agad na din silang nagpatuloy sa paglalakad. Hindi pa man sila nakakalayo ay biglang napasigaw ang lalaking nakasalubong nila dahil sa may nakita itong isang taong nakadapa sa may daluyan ng tubig. Dali-dali namang tumakbo pabalik ang dalawa at nang buhati nila ito ay nakita nilang yon ay ang tatay ni Doming. May mga sugat ito na gawa ng kalmot at nawalan ito ng malay kaya agad din nilang dinala sa ospital yung matanda. Pagmulat nito ay agad na siyang tinanong ni Doming kung ano ang nangyari. Ayon sa matanda, naglalakad siya papunta sa kanilang taniman para magpatubig sana ng mga katatanim lang na mais. Nang bigla siyang makarinig ng mga putok ng barel. At sa pag-aakalang mga rebelde yun, ay kumaripas siya ng takbo papauwi. At habang tinatahak niya ang daan pauwi, ay may nakasalubong naman siyang isang nilalang. At ayon sa kanya, ay inatake siya ng nilalang. Dahilan kung bakit may kalmot siya sa kanang bahagi ng kanyang dibdib. At nang matumba siya ay tumama naman ang ulo niya sa matigas na lupa. Dahilan para mawalan siya ng malay. At pagkatapos nun, hindi na niya matandaan yung mga sumunod na nangyari. Pagkatapos magkwento ng kanyang ama, kaagad namang nagkwento sina Doming at sinabi nila na sila ang pinanggalingan ng mga putok ng baril dahil may hinahabol silang isang nilalang at sinabi pa ng tiyuhin ni Doming na tinamaan niya ito ng 2 beses. At sa pag-aakalang napatay niya ito ay nilapitan nila. Pero nang puntahan nila ang pinagbagsakan ng nilalang, ay wala na ito. Hindi nila inakalang nakatakbo pala ang nilalang. At sa kasamaang palad ay nakasalubong ito ng kanyang ama. Ngayon, Tay, naniniwala ka na ba sa mga sinasabi ko? Totoong amumunggo dahil nakalaban namin to ni Uncle Nato. Wika ni Doming. Oo anak, naniniwala na ako sa sinasabi mo. Maging ako ay nakaharap ko na din ang nilalang na yon kagabi lang. Tugon ng kanyang ama. At dahil sa maayos na ang pakiramdam ng kanyang ama, ay agad na din silang umuwi. At pagdating nila sa bahay ni na Doming, ay agad na ding nagpaalam si Doming na matutulog dahil buong gabi na silang gising. Kakapikit pa lamang ni Doming nang bigla na namang nagtatatawag ang tiyuhin niya na may nakita daw sila na isang nilalang sa bandang tuktok ng burol. Malapit sa kanilang maisan. Dali-daling naghanda si Doming sa pagnanais na mahuli ang nilalang at mapatunayan sa lahat na hindi siya nababaliw. Humanda ka ngayon, amumunggo ka! Wika nito habang papalabas ng kanilang bahay.
Bitbit ang kanyang katana. Kaagad nang tinungo ni na Doming ang sinasabing burol. Tanghaling tapat na noong mga oras na yon, kaya maliwanag sa buong paligid at makikita nila ang anumang kilos sa kapaligiran. Pumuesto na ulit si na Doming at kagaya ng dati, magkahiwalay pa din sila ng tiyuhin niya. Naghintay sila ng ilang oras sa lugar at habang nakapwesto ang kanyang tiyuhin, ay nililibot naman ni Doming ang paligid sa pag-asang makita niya ang pinagtataguan ng nilalang. Ngunit laking gulat niya nang tumingin siya sa gawi kung nasaan ang tiyuhin niya. Nasa likod na nito ang nilalang. Nakaamba na itong sasakmalin siya. Dali-daling tumakbo si Doming papunta sa kanyang tiyuhin. Uncle! Sa likod mo! Sigaw nito habang tumatakbo. Binunot nito ang katanang hawak niya. Ngunit napakalayo pa niya sa kinaroroonan ng tiyuhin niya at alam niyang imposibleng maabutan niya ito. Laking gulat niya nang biglang bumalikwas ang tiyuhin niya at inundaya ng sunod-sunod na putok ang nilalang. Sa sobrang lakas ng baril na yon ay tumilapon ang nilalang. Ngunit sa kasamaang palad ay naabot nito ang bandang tiyan ng tiyuhin ni Doming ng kalmot nito. Uncle! Ayos ka lang ba? Alalang tanong ni Doming sa tiyuhin. Omeng, konting sugat lang to. Pero napuruhan ko yon kaya makatakas man yon siguradong hindi na din yon mabubuhay. Wika ng tiyuhin niya. Akmang hahabulin pa sana ito ni Doming, ngunit pinigil siya ng tiyuhin niya sa kadahilanang hindi niya ito kakayaning mag-isa. Kaya hinayaan na lamang nila ang nilalang na makalayo. Simula nga ng araw na yon, ay wala nang napabalitang pagsalakay mula sa nilalang. Hindi din nila tiyak kung namatay na nga ba ang nilalang o tuluyan lang itong umalis sa lugar na yon. Magkagayon man ay napatunayan ni Doming sa lahat na hindi kathang isip ang naganap sa kanya at sa kanyang tiyuhin. Sa kasalukuyang panahon, nandoon pa rin sila sa dati nilang lugar at patuloy pa ring nagbabantay si Doming sa muling paglitaw ng Amumunggo. Okay, shout out ko muna yung bago kong warrior member na si Josephine Sinden at sa mga nag-renew ng badge na sina Neri Manubay at kay Pretty Mamshi. Ito naman para sa mga nag-comment sa pinned comment ko, nandiyan sina Badith 32 Taiwan, Regeline Ferrer, Joy Rodriguez, Andy Boy CM, Archie Divino, Rafsel Lupiba, Noise K, Malayang Amihan, Dimple Siumi, Nikki Galego, Mary Ann Calma, Shaira Duran, Serela S. Valdez, Reian 391, Rafael Carranza, Prince Romel, Ruel Erepol, Aizalin Pamaybay, Sherilyn Padilla, Chris Jig Busa Magpatok, Putahe ni Shaks, Benson Maceda, Ian C., Juvilin Pedemonte, Jesus is My Savior, Sandra Herrera, at kay Burn25. Guys, kung gusto nyong ma-shoutout ko yung pangalan ninyo, pagkalapag nito, pagkalagay ko ng pinned comment ko, comment ka agad kayo ron. Para nasa unahan kayo, nasa top list kayo, tapos mababasa ko kayo kaagad. Yun lang. Hanggang sa susunod na kwento. Salamat.